Saan ika'y nangarap na maabot ang ulap, kung saan ang sikat ng buhay ay kay liwanag. Nagpaalam ka, tanging baon ay pag-asa, nangakong pagbalik, dala'y ligaya. Ayan, and we are back. Muli, good morning, good afternoon, good evening sa ating mga kababayang OFW abroad. Ayan, i-chat nyo na po kung nasaan kayo para mabati namin kayo. At pakishare na po ang link na ito para marami pong kababayan natin ang makapanood sa exciting na namang episode ng ating The Real Estate Invest in Pasig City. Ayan, watching from Singapore, nandyan po si Miss Leo Jane Senson. Ayan. Ayan, nandito uli. Nakabalik na si Architect Arvin Quides. Isang mapagpalang araw sa inyo po dyan. From Qatar, si Miss Josephine Requis. Hello. We also have Miss Sally Rhea watching from Kuwait. Kasama na rin natin si Miss Lilian Pereras watching from United Kingdom. Ayan, watching also from Abu Dhabi, ang ating French ambassador, si Miss Jenny Hatakinaka. Para sa kinabukasan. Ayan, kasama rin natin si Miss Josephine Requis. Ayan, magandang buhay sa lahat. Hindi mabibigo, pangarap ay and also watching from Oman, si Miss Fatima Albano Regalado. Ayan, sabi nga ni Miss Jenny Hatakinaka, excited na naman siya sa new update sa ating mga Pasig projects. Ayan, watching from Quezon City, si Sir Jason De La Cruz. Nanonood din siya. Watching from Canada, si Rennie May. From Malaysia, we have Preach Tina. At excited na rin daw si Miss Josephine. Ayan, wag na nating patagalin pa. Tawagin na natin ang ating Preach Mentor Wife. Walang iba ko hindi si Miss Tet Kudyamat Lim. Ayan, magandang umaga sa inyong lahat. Dahil ngayon ay nakaka-excite ang araw na to dahil pag-uusapan natin ang isang lugar na naman kung saan tayo ay sama-samang magta-travel. So last week, dinala ko kayo sa Davao at nagustuhan nyo ang pumelo, ang tuna pa nga sa Davao. Pero ngayon, dadalhin ko kayo sa isang lugar na kung saan punong-puno ng mga mall complex at napakadami rin mga offices and buildings sa lugar na ito. Walang iba kung hindi ang Pasig City! Nako naman! So hindi tayo sasakay ng aeroplano, ha? Sasakay lang tayo ng jeep. Okay ba? Okay? So muli, magandang tanghali or hapon sa Europa at saka sa Middle East at syempre pa magandang gabi na dito sa ating bansang Pilipinas. At ngayon po ay talaga namang we are very lucky kasi napaunlakan muli ang ating imbitasyon ng mga bisita natin galing sa ating partner business developer na walang iba kung hindi ang Filinvest Incorporated. Para i-share sa atin ang mga good news sa Pasig City. Ayan. At syempre pa, ano ba ang mga latest nating proyekto dito sa Pasig City kung saan tayo mga overseas Filipino ay pwedeng tumingin. Diba? Makachismis. Ano bang latest sa mga proyekto dito sa Pasig City? Alam nyo ba, tandang-tanda ko, may bibigyan ako sa inyong trivia. Nung first time na na-orient ako dito sa ating partner developer, I had the chance to sit down one lunchtime sa owner ng Filinvest Incorporated. And I was eating with Andrew Gutchanon, senior, yung panganay na anak, kung tawagin ay si Sir ATG, yung mahaba yung balbas, saka laging nakaputi. Yan po ang panganay na anak. At during that time, na nagde-develop sila ng project sa Pasig City, ito yung sinabi niya sa akin, no?
Alam nyo, Tet, napakaganda ng Pasig. Sabi ko, bakit? Kasi galing akong abroad, wala akong masyadong alam. Kasi ang Pasig ay nasa gitna ng napakaraming city sa Maynila. So yung location is very strategic, sinasabi niya sa akin. Kaya talagang naghahanap kami ng mga properties dito sa Pasig. Isipin nyo ha, sa west, naandoon yung Quezon City at Mandaluyong. 'Di ba? Napapalibutan siya. Dito naman sa north, naandoon ang Marikina. Pag pumunta ka naman sa south ng Pasig, malapit lang siya sa Makati, sa Pateros at sa Taguig. And syempre pa, malapit din siya sa Cainta at Taytay. So sabi niya sa akin, sobrang ganda ng location ng Pasig kasi nasa gitna siya ng Maynila. 'Di ba? So how many minutes away lang ito sa EDSA, napakalapit. 'Yun ang hindi ko makakalimutan. And after so many years, nakita ko kung gaano nag-boom talaga ang ating mga development sa Pasig City. Kaya, wag na natin patagalin dahil alam kong time is very precious sa lahat ng mga overseas Filipino. Welcome ko muna lahat ng mga investors natin dito sa Pasig City, na sana po ay mapanood nyo itong napakaganda nating kwentuhan tungkol sa mga proyekto natin sa Pasig City. Of course, sa lahat ng mga promoters ng Freedom Business na nandito ngayon for our mental workout at Pasig City. So, let's start the show for tonight. Let's welcome again, talaga naman pong napakabait niya. Nakasama na naman natin siya upang magbigay sa inyo ng mga updates. Wala pong iba, ang Vice President ng Mid-Rise Building ng Filinvest Land Incorporated, walang iba kundi si Miss Aven Valderrama! So, pasok natin. Hi, Ms. Tet. Good morning. Thank you, Aven. Welcome again. Welcome again. So, batiin mo naman ang ating mga kababayang overseas Filipinos sa iba-ibang parte ng mundo. Of course. Good morning, Ms. Tet, and good morning to all our Freedom Business ambassadors and advocates. It's very refreshing to be in front of you again. Salamat po sa invitation. Sabi nga namin kay Ms. Tet, anytime that she invites us, we'll be ready to join you. Kasi paminsan-minsan lang kami na nakaka-feel na may kausap, pero sa ibang bansa pa. So this is really a rare opportunity for us, Ms. Tet. So, bubusugin mo ulit kami kasi natandaan ko last time na nakakwentuhan kami, lahat kaming nakinig, talaga nabusog kasi merong dessert, may main dish, lahat na hindi na ubos yung offer ng pagkain, kaya kayo hinahanap-hanap. So, ngayon bubusugin mo ulit ka ba kami, Miss Aven? Correct. Marami din po tayong mamaya iihahain. I think it's 7 p.m. Well, it's 7 p.m. here in Manila. Sa ibang parte ng mundo, pwedeng nagbe-breakfast po kayo o nagla-lunch. So, sama-sama po tayong kumain ng ihahanda namin sa inyo na lunch, dinner, or even breakfast. Good news. Very hot news for all of us. Yan, nako. Sige, simulan na natin. Live na live po mula dito sa Manila. Pag-uusapan natin ang Pasig City at ang isa sa project ng ating business developer ay ipepresent po natin mamaya. So, let's welcome the good news and mga pagkain na ibibigay sa atin patikim ni Miss Aven Valderrama. Okay, Miss Aven. Okay, to start off, Miss Tet, kung last week nasa Davao kayo, this week, hindi lang kayo nasa Pasig, but actually we can travel through Capri, we can travel to Bali, also Maui. Kung gusto nyo pa, balik tayo ulit ng Italia, meron kaming Sorrento. Pwede rin tayo pumunta ngayong gabing to. But I think for today, the spotlight will be in Asia, Southeast Asia actually, and that is Bali, or Bali Oasis. But before that, we'd want to share with you also what our brand is, yung sinasabi po nating Aspire. So if you will let me, I will just share my screen, Ms. Tet. Give me a few minutes. Okay, there you go. Ayan po. Kung nakikita na po natin yung aming slide sa screen. So,
kaway-kaway lang po tayo kung nakikita. So officially, we're welcoming everyone to this, I think at least for GMM MRB, this is our third session with you. So this is our third GMM MRB Real Estate Talks. And today, we'd want to focus one of our brands under MRB, and that's Aspire by Filinvest. And for the last few months, we're very proud that we were given the chance to showcase what our communities are all about. And it's basically bringing you a community that is tailor-fitted for urban professionals and upwardly mobile families. And our Aspire homes are actually there to ensure that you have a good place to stay, as well as a legacy for your families and for your children that you can pass on. So for under our Aspire communities, first of all, we invite everyone to live here now. And when we say live here now, we actually have across Metro Manila 9 Aspire projects. Ito po yung sinasabi ko po sa inyo. Specifically in Pasig, we have 5 projects or 5 MRB developments that you can visit and invest on. Most of them are already RFO, such as Bali Oasis 1, One Oasis Ortigas, and Capri Oasis. For Bali Oasis 2 and Sorrento Oasis, we have 2 remaining buildings to go to develop. And when we say that we want you to live here now, sabi po nga namin, marami kayong mapagpipilian. From the west, we have Maui Oasis in Manila. We have Asiana Oasis in Parañaque. And in Pasig, in the east, we have Sorrento, One Oasis, Bali Oasis, and Capri Oasis. So similarly, under our Aspire communities, we want our investors and our partners to dream big. When we say dream big, ayan, kung dati iniisip lang natin na this is all, all something that we aspire for, but this is something that's very achievable for us. And we invite you to live in a mid-rise, low-density community that is replete with a lot of amenities where your family can enjoy downtime or pag nasistress ko, especially right now that a lot of us are doing work from home. This is something that we welcome because it gives us a breath of fresh air whenever we need to step out of our home offices. So these are just photos of what it is. These are actual photos of our communities. This is in Maui Oasis. This is a clubhouse and swimming pool. This is phase 2 amenities of Sorrento Oasis. This is the only Oasis community under Filinvest that has 2 amenity phases. And in total, 5 swimming pools. And of course, our Capri Oasis, our boutique-style community in Pasig, where a lot of people buy in because of the good surroundings, the strong-knit community that we have here, and its nearness to places of interest, especially C5. And for our second generation of MRB communities or Aspire communities, this is where we introduced innovations. So one of that is the Ventilite concept, where we introduce sky gardens to introduce proper ventilation and adequate light into our buildings. So napakaganda at meron pang design ng ating buildings. And thirdly, last but not the least, in our Aspire communities, we invite everyone to go and realize whatever dreams you have because there are no limits. And when we say no limits, dream big, whatever you need, all the amenities that you've hoped and dreamed about, you don't have to go out of town because it's right smack in your community. We have beach edge pools, we have, of course, clubhouses and sport decks. We have barbecue pits, at least for Panglao Oasis. We have gym, we have music room, and we have function rooms. And of course, marami tayong open spaces where you can go about and have leisurely walks with your family and with your children. And we are very proud that in our community, there is much ventilation. There is a lot of breathing room because 70% of the development is actually dedicated as open space. Ano pong ibig sabihin nito? 30% lang po ng ating property or yung kalupaan po will be where the buildings will be developed or constructed. And the rest, which is 70%,
could be open spaces, your driveways. So napaka luwag sa ating community. It's easy to breathe, easy and to go about and enjoy life here. So ito po, this is a photo of our kiddie area also, where you can bring your kids after maybe a hard day's work for them via online schooling. And we're very proud that during ECQ, or during the time that we were on lockdown here in Metro Manila, our property managers and our communities, our board of trustees and condo corps work together with Filinvest to ensure that the basic necessities of our communities are available to our unit owners and residents. They don't have to go out just to buy their necessities. In fact, we have palengke, our mini palengkes inside our communities. And as you can see from the photos, they're very well organized and everything that you need would be there. So we ensure that your safety and security during the time of this pandemic is well taken care of. So this is for Sorrento also. We have a mobile palengke brought about by the city council and the city mayor, and also in Asiana Oasis, where the safety protocols are very well observed. So with that, we invite everyone to look at our Aspire communities, and today we're actually putting the spotlight in one of our developments in Pasig along Marcos Highway, and that's Bali 2, specifically the third building to be developed, or building Kendal. So thank you very much, and please stay until the end of the presentation, and we hope to get to chat with you during the course of this session. Ms. Tet? Yes, thank you, Miss Aven. Napakaganda talaga ng mga mid-rise building. Iba yung feeling kapag nasa mid-rise building ka. Parang ang tawag ko nga dyan ay condovision, ang dating, diba? Parang subdivision. It has a nice ring to it, Miss Tet. Condovision. Bago yan Parang nasa loob ka, di ba mga subdivision uso sa probinsya, di ba? Pero dito kasi nasa loob ka, pero nasa Manila ka, di ba? So yun yung maganda sa MRB. So before tayo pumunta sa next speaker natin, thank you Miss Aven, thank you so much. And tandaan nyo, huwag kayong maalis kasi may maganda silang dessert para sa atin mamaya sa dulo, mga announcement na ikatutuwa ng lahat. Yun, di ba? Bago tayo pumunta sa next speaker, I'm sure, ngayon sikat na sikat si Pasig. Kasi pag sinabi ng Pasig, ang mayor na yun dito ay batang-bata at napakagaling at nagpapasikat. Walang iba, kundi si Mr. Soto. Soto ba? O, tama, di ba? Anong pangalan? Tingnan mo nga. Kung kayo updated pa, chat-chat na sino ang mayor ng Pasig City. Pag nakuha nyo ang tamang sagot, ipapadala ko sa inyo ang mayor na ito. Sino mayor ng Pasig City? Si Vic Soto? Hindi ako kasi senior na siya eh. O, sino mayor ng Pasig City? Ako, walang nakakaalam. Walang nakakaalam kung sino ang yun naman. Si Vico Soto. Tama ba to? Tama ba? Yan naman. Kaya talagang lalong gumaganda ang Pasig City. Kaya nga itong Pasig City, top 7 sa buong Pilipinas na highly urbanized city sa buong Pilipinas. Okay? So, talking about Pasig, meron po tayo ulit na isang bisita. Alam niyo po, siya ang magbibigay sa atin ng mga updates at mga kaganapan sa Pasig City. Kasi siya po ang may hawak ng mga proyekto natin dito sa Pasig City. Kaya po live na live muli, araw-araw tinitingnan yung mga proyekto natin sa Pasig City. Alam na alam niya kung ano nangyayari ngayong pandemic dito sa Pasig City. Wala pong iba kundi ang Project Development Officer natin. Walang iba kundi si Miss Olive Gedison. Welcome, Miss Olive! Good morning. Magandang umaga sa inyong lahat. Fresh naman ang mukha ni Miss Olive. Miss Olive, batiin mo ang buong mundo na ngayon ay kaharap mo.
Oo nga, maraming salamat sa inyo sa pag-imbita sa amin. Magandang umaga sa inyong lahat sa buong mundo. Ayan, bumuo na, May di ba? representative sa bawat bansa. Miss Olive po has been very supportive dito sa Freedom Business ever since na nag-start tayo. And thank you so much dahil finally, hindi lang kami nakakausap mo, Miss Olive. Ngayon, kausap mo na ang buong overseas Filipino dito sa Freedom Business. Kaya simulan na natin ang mga good news. So natapos tayo sa sa patikim ni Miss Aven. Ngayon naman, let's go to first plate. Oh, 'di ba? First plate na kay Miss Olive. Go ahead, Miss Olive. Sige, okay. Let me share with you my screen. Share screen. Okay, nakikita nyo na? Hello? Hi. Nakikita niyo yung screen? Okay, sige, okay. Okay, let me start. Again, magandang umaga sa inyong lahat. I'm Olive Gelison. Ako po ang Project Development Officer for Pasig Aspire MRB Projects. Again, maraming salamat sa inyo sa opportunity na binigay nyo sa amin to present Bali 2. Sabi nga ni Ms. Aven kanina, specifically, we will be presenting Kendal building, yung latest building natin in Bali 2. But first of all, allow me to share with you facts about the city of Pasig, where Bali 2 is located. Okay. Alam naman po nating lahat that Pasig is part of Metro Manila. Ang Metro Manila po is divided in 4 geographic areas called districts. The capital, Eastern Manila, the Northern Manila, and the Southern Manila. Pasig City is part of the Eastern Manila District, together with Mandaluyong, Marikina, Quezon City, and San Juan. Ayan, binanggit kanina ni Ms. Tet yan. Okay, ang Pasig City is approximately 12 kilometers east of Manila, on the southern tip of Pasig River. It is bordered by Quezon City and Marikina on the north, na-mention yan kanina ni Ms. Tet, no? And Mandaluyong City on the west, and the province of Rizal on the east, and Makati City, Taguig City, and municipality of Pateros on the south. Kabisado ni Ms. Tet yan, kanina sinabi niya na. The city has a total size of 3,432 hectares. It has 30 barangays, with an estimated population of 800,000 and an average household size of 4.2. Numerous factories, warehouses, establishments, and commercial facilities are found in the western part of the city. And these are primarily situated in Ortigas Center, Pasig proper, and along E. Rodriguez Jr., that's in C5 and Ortigas Avenue. The eastern part is dominated with residential areas, but this is actually now fully commercialized. And this is where we can find Marcos Highway. So yung Marcos Highway po ay nasa parting east ng Pasig. Ortigas Center, with an area of more than 100 hectares, is Metro Manila's second most important business district after the Makati Central Business District. There are a lot of reasons why we should live in Pasig, or why you should live in Pasig. One is the city's accessibility to the rest of Metro Manila. Again, i-mention natin that Pasig shares boundaries with other cities like Mandaluyong, Quezon City, and San Juan. Pasig is accessed by Ortigas Avenue
E. Rodriguez Avenue or C5, Pasig Boulevard, the Julia Vargas Avenue, Shaw Boulevard, Meralco Avenue, Pioneer Street, Marcos Highway, and Amang Rodriguez Avenue. Meron ding water transportation. Ang Pasig, this is the location of the east end of Pasig River. It is accessed by Pasig River Ferry Service with 7 stations, no? Itong 7 stations na to, they are named after the barangays of the city beside the river. Ano itong mga barangays na to? These are the barangays of Pineda, San Joaquin, Bambang, Kalawaan, Pinagbuhatan, Maybunga, and Nagpayong. Meron ding railway. The city is served by Santolan LRT2, which is along Marcos Highway located in Pasig Marikina boundary. Another one, or another reason for you to live or for us to live in Pasig is that this is the city that has an established lifestyle haven, no? Kasi this is surrounded by shopping centers and mixed-use developments. Malls like Ayala Malls the 30th, Estancia Mall, and yung Ayala Feliz are establishments that have brought in international retail brands and diverse dining options to try. Also well known doon sa mga residente doon, Artiendesitas, Metro Walk, and El Pueblo Real de Manila. Another reason pa, no, is the presence of green environment. Ang Pasig City is one of the first cities in the country to ban the use of plastic. The city has pocket parks that are open to the public 24/7. Ano tong mga pocket parks na to? Meron sa Ortigas Park. This is a pocket park in Ortigas Center with several benches, no, frequented by office workers in the area. Meron din, of course, I'm sure alam ng lahat din to, no, or karamihan sa inyo alam din to, the Capitol Commons Park, which is just outside Estancia Mall and Capitol Commons. Another one is the Pasig Rainforest Park. Meron tong Olympic-sized swimming pool, may jogging oval, merong tennis court, and may fitness center din siya. Yung park na to is operated by the City Environment and Natural Resource Office and local government. And last but not the least, ang Pasig City has a rich history and a developed arts and culture scene. It has a rich history tracing all the way back to 1573 when the Spanish colonized the Philippines. Merong 2 museum sa Pasig City. Yung isa makikita sa Plaza Rizal. This is what we call the Pasig City Museum. And another one is the Lopez Museum located in Ortigas Center. Okay? Now we go to the Pasig City local government. Kanina tinanong ni Ms. Tet, sino ang nakakaalam, sino ang mayor ng Pasig? The very young, the very millennial mayor, Vico Soto, no? Si Mayor Vico Soto won the 2019 local election. So ano lang siya, mahigit 1 taon pa lang siya, no? It was actually a historic win for him as he ended the 2-decade-long reign of the previous clan in the city. The role of the local government, especially the mayor, were being watched during the COVID pandemic. No, alam nating lahat 'yon, ano, maraming ang mga tao talagang tinitignan yung galaw ng mga local government officials, especially the mayors. Si Mayor Vico Soto was very proactive. He has taken measures during the pandemic period, and yung proactive measures niya were praised not only by the Pasig residents but even people from other cities. So napansin talaga siya. And some of the distinct accomplishments of Mayor Vico Soto are the everyday implementation of disinfection of public places, no, even before the ECQ was announced. Nauna na siya doon. And disinfection drones were deployed in every street, which can carry up to 10
liters of disinfecting solution. Another one is ang Pasig City. It was the first LGU or one of the first LGUs no, to deploy mobile palengkes. Okay, I am now showing you a slide showing the Pasig Aspire MRB projects of Filinvest and in what barangays of Pasig are they located. Yung isa dyan, of course, is One Oasis Ortigas, which is located along Ortigas Extension in Barangay Santa Lucia. Next is Capri Oasis, located along Sixto Antonio Avenue in Maybunga, Pasig. Another one is Sorrento, no, which is along Sirimundo Avenue in Barangay Rosario, Pasig City. And last but not the least, no, is of course the Bali Oasis projects, which are all located along Marcos Highway in Barangay Santolan, Pasig City. So okay, that's all for me and maraming salamat sa inyo. I am now turning you over to Ms. Benny Andal, the Project Development Specialist of Bali 2. He will discuss in detail about Kendal building of Bali Oasis 2. Maraming salamat sa inyo. Wow! Thank you so much. Thank you so much, Miss Olive. So, tanda lang natin, si Miss Olive ay siya po ang may hawak ng lahat ng mga MRB projects dito sa parte ng Pasig, no? So, Aspire project. Aspire project. And Aspire project is one of the highest category, di ba? Meron tayong Futura, meron tayong Aspire, meron Degree. So, nandito tayo ngayon sa Aspire Project. Ito yung mga ina-aspire talaga ng mga tao. Di ba? Thank you so much, Miss Olive. Thank you. And mamaya, invite ko ulit namin kung meron silang katanungan pa tungkol sa Pasig, joke, at saka sa ating mga MRB project. Mamaya po ay meron pa rin tayo mga guest speaker ngayong gabi. Kaya wag po kayong mawawala upang makita nyo kung ano ang mga maganda pa nilang ma-share about Pasig City. Pero bago ang lahat, okay? Pumunta muna tayo kay Miss Benny Andal, Assistant Project Development Officer, di ba? Dito sa Filinvest Land Incorporated, handling Bali Oasis. Yan. Let's call on Miss Benny. Hi, Miss Benny. Hi, good morning. Sa lahat ng nanonood. Live na live po dito sa Pilipinas. Kasama natin ngayon si Miss Benny. So alam na alam niya itong proyekto ng Bali. Tama, Miss Benny? Yes, lahat ng ano. Ubusin nyo na. Ubusin nyo na inventory nito. Ayun pa. Naku, wag mo sasabihin na inventory, baka kapag kaguluhan. Pero bago lahat, batiin mo muna ang buong mundo, Miss Benny. Yes, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali, kung anumang oras yun sa lahat ng buong mundo na nanonood ngayon. Sana makinig kayo mamaya sa presentation ko kasi ifo-focus natin yung presentation ko sa isang buildings ng Bali Oasis Phase 2, yung third building na ongoing na yung construction natin. Yun. Ito yung tinatawag natin na Kendal. Tama? Yes, ma'am. Kendal. So now, ladies and gentlemen, we would like to present to you one of the latest development of our partner in real estate development dito po sa Pilipinas, ang tinatawag nating Bali Oasis Phase 2. Grabe, Bali. Parang pag nadidinig ko yung Bali, ang feeling ko nasa Bali Island. Di ba ano yan? Yung maraming beach. So, pakinggan natin kay Miss Benny kung talaga bang ang feeling mo pag nasa Bali ay nasa Bali ka nga na resort and beach. No? So, let's give the mic to Miss Benny. Yan. Share ko lang yung screen ko po.
Can you see my screen? Can you see my screen po? Yes, Benny. Hindi namin nakikita yung PowerPoint. So, try mo kaya ulit. So, nakikita nila ngayon ay tayong dalawa. So, try mo kaya. Yan na. Malapit na. Yan na. Sandali. Tayo pa rin to. So, technicalities kasi alam niyo naman dito sa Pilipinas. Yan na, yan na, yan na. Okay, sayong-sayo na ang screen, Miss Benny. Parang nawala ako. Miss Benny, okay na po. Go ahead po. Okay na. Okay. Good morning again. I'm Benny Andal. I'm the Project Development Specialist handling Bali Oasis. I will be presenting to you the said project. This is one of the medium-rise building projects of Filinvest Land Incorporation under Aspire brand. Aspire brand is a Filinvest brand for the middle income market segment. So let's start with the presentation. The project named Bali is inspired by an island in southern Indonesia with a tropical climate and fertile soil. Hence, the Balinese-inspired residential enclave. Following the success of Bali Oasis Phase 1, Filinvest Land makes the same trunky resort-style community available to more urban dwellers with its Bali Phase 2. Let's go with the project details. Okay. The project has a total land area of 17,163 square meter. And then there are a total of 4 residential buildings. 3 buildings are 9-story high, and 1 building is a 12-story high. All are Balinese inspired. Bali Oasis has a product mix of studio, 1 bedroom, and 2 bedroom units. Parking areas are available at the building basement and ground floor area. And we also have street parking. For the location, Bali Oasis is located along Marcos Highway in Santolan, Pasig City. Convenience is a way of life, as Bali Oasis Phase 2 is just minutes away from everything you need. The nearby major commercial establishments are the following. We have Ayala Feliz, which is just 10 minutes walk away from the project. Next is Robinson's Metro East, which is 1.3 kilometers away from Bali Oasis. We also have Santa Lucia East Grand Mall, which is 1.8 kilometers away from the project. We also have SM Marikina, which is 1.6 kilometers away from the project. And then, lastly, the Riverbanks Mall, which is 2.4 kilometers away from the project. For the nearby major schools and universities, we also have the Ateneo de Manila, which is 2.5 kilometers away from the project. We also have Miriam College, which is 4.3 kilometers away from the project also. And then UP Diliman, which is 4.5 kilometers away from the project.
The project allows you to have easy access to public utility vehicles like jeeps, buses, and shuttle vans. The LRT2 line station is also just few minutes away. Next is the features and amenities of the project. We have the entry gate and guardhouse, clubhouse, children's play areas, pocket gardens, music room, gym, and swimming pool. Now we go to the advantages of Bali Oasis Phase 2. I mentioned earlier the convenience of the project being very near in major commercial establishments. Let me just reiterate that this is just a minute's walk away to Ayala Phillies Mall and less than 5 minutes travel time going to other major commercial establishments like CSM Marikina, Robinsons, Santa Lucia, saka si Riverbanks. For the schools, I also mentioned earlier the convenience of being near the major schools and universities. In addition to the major schools nearby, these are the other schools present in the area. We have the Kalumpang Elementary School, we have the D. Walyong Academy, we have Kalumpang High School, and Santa Clara Academy. In terms of transportation, the Santolan LRT2 station, which is just 10 minutes away from Bali 2, is being repaired at the moment, but is expected to be completely done by early part of 2021. And then the LRT Santolan station is your gateway to Katipunan, Quezon City toward Recto or Pier 4, Manila. And just to mention again, public utility vehicles are available right in front of the project. Next slide. We also have nearby health facilities in the area, and these are the Barangay Kalumpang Health Center. We have Salve Regina Hospital, Barangay San Roque Health Center, and then the Medical City Marikina. The new normal work from home during this period requires fast and stable internet connection. So si Bali Oasis Phase 2 is a fiber internet ready na siya. Okay. Next slide is the advantages of Bali 2 is the infrastructure of the project within the area, which is the Circulo Verde Bridge. This is another advantage since this is within the area which are expected to elevate traffic in Mangahan, Pasig, and in Libis, Quezon City. This is the Circulo Verde Ortigas Bridge, which will provide direct link between Pasig and Quezon City through Amang Rodriguez Avenue. This is another infrastructure. The Southeast Metro Manila Expressway or C6 will include interchange at Marcos Highway. C6 will connect the Skyway Taguig and the Batasan Complex, Quezon City. At the end of the construction, the project is expected to provide an alternate route from Parañaque to Quezon City, passing through the development areas of Taguig, Taytay, Antipolo, and San Mateo to decongest EDSA, C5, and other major arteries of Metro Manila and Rizal. Let's go to the site development plan of the project. Again, there are 4 buildings. We have two are ready for occupancy na, which is Banjar and Jayapura.
while one is undergoing construction. The building that's under construction is Kendal building. The last building to be constructed is Building Malang. The schedule of construction is seen to be by next year. And then the entire community will have a total of 927 units upon completion of the last building. Now let's proceed with the Building Kendal details. Again, Kendal is a 9-story building with a total of 224 units, and we also have 44 basement parking and 33 street parking slot. Yan yung meron kay Kendal. Next slide is the Building Kendal perspective. Ito siya. Next is the unit layout. So this is the unit layout of Building Kendal. For Building Kendal, we are only offering 2-bedroom unit with sizes 31.73 to 32.56 square meter. Yun lang yung area for the unit. Floor area lang ng unit natin. Next slide will be the floor plan. Floor plan ng Building Kendal. So this is the ground floor. Typical floor layout. Okay. Next is the second to 9th floor plan. The same lang yung layout ng second to 9th floor. There are 25 units per floor from second to 9th floor. So 2 elevators will be served will serve the residents from 9th floor going down to ground level. Next slide is the unit specs and finishes. So for the floor finishes, sa living area natin, kitchen and dining, bedrooms and balcony, toilet and bath, so ceramic floor tiles tayo. And then for the wall finishes, sa living area, kitchen and dining, bedrooms, toilets and bath, reinforced concrete and paint finish tayo. And then sa toilets and bath, vitrified wall tiles, full height siya. Okay. For the kitchen, counterpart and cabinet, so homogeneous porcelain, tile countertop with splashboard, and then sink with drain board. And then we have also base cabinet. For the toilet and bath fixtures, we have the toilet complete with accessories, lavatory, tissue holder. Okay. And then our next slide is the inventory update. Okay. Out of the total 224 units, 67% of this is already sold out. We still have 77 available units for us to sell. For the parking, we still have 20 slots available, all located at the basement area. Okay. Next slide is the construction update. Okay, Building Kendal turnover. So right now we are already on the 35% completed as of August 21, 2020. So yung target turnover date natin is on first half of 2022. Next slide is the pricing and payment terms. For the price range, Kendal unit price ranges from 3.5 million to 4.1 million in total contract price. The total contract price computation already includes the miscellaneous fees,
the VAT if applicable, and then we have the bank charges and the turnover fees. And then for the parking total contract price, it is 867,000. For the reservation requirement, we have 20,000 for the condo unit and then 10,000 for the parking unit. Okay. My next slide is the sample computation. So the good news is the promo is extended until September 30, 2020. This is the promo for the Kendal only. You may offer to your client the 10% down payment payable in 24 months. The regular down payment requirement for Kendal is 15%. So here's the sample computation showing the regular term and the promo term. Under the 10% in 24 months DP term, your clients gets to pay 18,425 versus the regular 15% down payment of 26,900 payment per month. But if your client wishes to avail the deferred cash payment, they may also avail the 24 months deferred cash without interest. Okay, that's all for Kendal, and I'd like to take this opportunity also to announce our promo for the RFO projects of Bali Oasis Phase 1 and Bali Oasis Phase 2. The promo is effective until September 30, 2020. First, for the 30 months DP terms, with 5% TLP discount on TLP and early move-in at 2.5% at 2.5 per TCP payment. This is applicable to all units with more than 38 square meter floor area for Bali Oasis 1 and Jayapura building in Bali Oasis 2. So please take note on this po, yung sa mga promo natin kasi hindi lahat ng mga units natin sa Jayapura and Bali 1 ay applicable siya sa 30 months. So may mga select units lang tayo. For the second promo, we have the 24 months DP term with 5% TLP discount din plus early move-in at 2.5% TCP payment. This promo is applicable to all Bali Oasis units. So lahat ng buildings natin ng Bali Oasis units with less than 38 square meter floor area. Okay. And then the last promo, the third one is the 18 months DP term and early move-in at 2.5% TCP payment. Qualified to sa mga sa Banjar, all Banjar units and Jayapura units with less than 38 square floor area. Again, ulitin ko. Yung 18 months DP term natin is applicable only sa mga Jayapura units with Jayapura units with below 38 square meter floor area and all units sa Banjar natin. Okay? So that's all for Bali Oasis. Before ako mag-end, we will be sharing you a video pertaining to the construction progress of Bali Oasis Kendal building. Okay.
Wow! Congratulations naman sa lahat ng mga investors nitong ating Bali Oasis Phase 2 Kendal. Dahil live na live, nakita po natin na ginagawa ang ating building na Kendal. And thank you so much, Miss Benny. Ang dami naming natutunan at nalaman na updates na galing sa'yo. Most especially, yung sobrang ganda pala talaga ng location. Ang daming mga ways na pwede mong gamitin para ikaw ay makapunta kung saan-saan, sa Marikina, sa Makati, ang dami, no? And I'm sure na excited kaming lahat dahil nung ina-announce mo yung promo para sa ating mga kababayan overseas Filipino, sabi mo may promo tayo sa mga ready for occupancy, yung Jayapura at saka yung isa pang building. But alam niyo po ba, grabe, sold out na pala lahat ng units dyan sa mga RFO buildings na yan. Ganon katindi ang mga nag-i-invest dito. At ang sabi ng ating MRB Vice President ay nag-chat siya, ayahan niyo po kapag kami na-reopen, ay bibigyan natin ng pagkakataon na mapalagay sa system, 'di ba, ng ating international kung sakali may mga investors na kailangan ng RFO unit. Pero, ang magandang good news, ang Kendal po na 67% ay paubos na din, di ba? Ay under promotion! Yung dating 26 to 27,000 dahil kay COVID. Naku naman, salamat talaga kay COVID dahil naisip ng ating developer na medyo challenging ngayong COVID. Pero still, may mga kababayan pa rin tayong willing na mag-invest. So instead of 27,000, para hindi nyo na maisip si COVID, ginawa na lang pong nasa 18,000 pesos. Ayan. Kaya napakagandang good news nito. Okay? So, after nating madinig ang ating si Miss Benny, si Miss Olive, at si Miss Aven, sila po ay from Filinvest Land Incorporated na live na kausap nyo ngayong gabi. Pero ngayon, ano naman kaya ang masasabi ng mga hindi taga-Filinvest Land Incorporated? Aba, ngayong gabi po ay may bisita tayo live na live mismo sa loob ng Bali Oasis Phase 1. Tandaan niyo po, ang Bali Oasis Phase 1 ang unang binuksan, which is already sold out. Wala na po yan. And sa katabi lang po niya, mga dalawang block lang, ay binuksan na rin etong Bali Oasis 2, kung saan andon yung Kendal na 18,000 pesos monthly. Kaya, matapos nating mapakinggan ang mga taga-Filinvest Land, pakinggan naman natin yung talagang nakatira na ng matagal sa Bali Oasis. Let's welcome the President of Condo Corporation of Bali Oasis Phase 1. Wala pong iba, kundi si Miss Rhea Campomanes. Miss Rhea Campomanes, presidente po ng asosasyon doon ng mga nakatira. Ayan! Miss Rhea, magandang gabi po. Salamat po, Presidente Rhea, sa pagpapaunlak na magbigay ka naman po sa amin ng konting news habang pandemic diyan sa ating lugar. Bumati ka muna, Miss Rhea. Hi, good morning, good afternoon, good night sa isang lugar. Alam mo, Miss Rhea, na nakikinig sa iyo ng buong mundo, may Israel, may Italy, may London. Talagang tuwang-tuwa sila na makapakinig naman doon sa mismong nakatira sa loob. Yes. Hello sa inyo. So, I hope you're all safe. Miss Rhea, tanungin kita, ang ganda-ganda niyong nasa likod mo. Ikaw ba ay live na nasa loob ng Bali Oasis Phase 1? Yes. In fact, nasa kwarto kasi nga nanonood ng TV yung asawa ko nasa living room. Yan, akala ko nasa hotel ka eh. Wow naman. So, nasa Bali Oasis ka talaga, Phase 1. Yes. Miss Rhea, ilang taon ka na pong nakatira dyan? Magna 9 years this December. Nag-move in kami noong December of 2011. So, Dito kami nag-Christmas that year. So, matagal na talaga. So, nung binuksan yung Phase 1, maybe kayo na yung mga unang residents diyan?
Kasi sa building 2 kami, we were one of the first residents sa building 2. Parang that time, 3 pa lang yata kami. 3 units pa lang yung occupied. Ayun, ang saya naman. Balita ko po, Miss Rhea, alam niyo po kasi itong freedom business ay mga kasamahan po natin dito ay mga overseas Filipino. Balita ko po, ang asawa niyo po ay overseas Filipino din sa Dubai. Tama po ba? Yes, actually nandito na siya, pero overall, 9 years siyang nag-abroad. Nung May lang siya umuwi. Pero during the time na nag-work siya abroad, nandito na kami. Wow! So for good na si Sir dyan sa Bali Oasis. For good na po siya sa Pilipinas. Yes, ini-enjoy niya na yung investment niya. Wow naman! Ang sarap naman! Ang sarap naman! So talagang, tubong katas ng Dubai ang inyong Bali Oasis. Tama po? Yes, katas ng Middle East. Kasi nag-Qatar din muna siya. Ay, naku, marami po taga-Qatar at taga-Dubai dyan. Shout out naman sa mga taga-Qatar at Dubai. Isang inspirasyon itong mag-asawa na presidente ng Bali Oasis. No? Pero, Yes. Ma'am, Miss Rhea, bago kayo nakatira dyan sa Bali Oasis, saan po kayo dati nakatira? Along Marcos Highway, may subdivision din, Kingsville. That's next to Filinvest East. Ah, okay. So, I have experienced also that. Tapos, ang laking bahay nun 7-bedroom house. Caretaker lang ako doon that time. Wow! Tapos, di ba, tingnan nyo yung pinili namin. How cute. Basta yun, Kinikiputad ako sa kwento mo kasi very inspiration. Ibig mo sabihin, caretaker kayo doon sa 7-bedroom house before? Yes. Sa ate ko yon, nasa US sila that time. So, 5 years kami nagstay doon. Tapos, lagi akong may maid dapat kasi malaki yung house. Tapos, doon ko nasabi sa sarili ko na kahit yumaman ako, hindi ako bibili magpapagawa ng malaking bahay. Dadamihan ko na lang. Kaya walang ng malaki kasi hindi ako makatulog pag walang maid, walang kasamang iba. Di ba? Pero parang dream come true na dati caretaker ka lang na napakalaking bahay ng kapatid mo. Pero nung nakapag-abroad yung si Mister, nakapagpundar kayo sa Bali Oasis. Tama? Yes. Yan. So, ano mako-compare mo? Ano mas nagustuhan? Ayaw mo ba sa mansyon? Anong nagustuhan mo dito sa iyong kinalalagyan ngayon sa Bali Oasis Phase 1? Ano nagustuhan mo dito? Yung convenience. Tapos yung security, especially during the time na nasa abroad yung husband ko. Kasi kami lang talagang mag-ina. Babae din yung anak ko So, ilang taon lang siya nung nag-stay kami dito. Ngayon, she's 14. Yung time na masarap yung tulog kahit kami lang, yung ganon. Tapos, yung pag-aalis kami, minsan nagbabakasyon, totally walang tao sa unit, wala kang iisipin na, nasara ko ba yun ng maayos, yung mga ganon. Parang, yung focus mo is sa bakasyon. Hindi ko alalahanin yung bahay. So may yung security of peace of mind mo security. Ay naramdaman mo talaga dyan sa loob ng Bali Oasis. Ang ganda naman. Kasi yun yung maganda sa kaya nga sabi ko para siya subdivision. Di ba sa probinsya gano'n may subdivision, may guard pero mga bahay ang nakatayo. Pero dito sa gitna ng napakagandang location sa Pasig, di ba? Nagkaroon tayo ng ganong effect na hello, hindi ka basta pwedeng pumasok agad sa building. Dadaan ka muna sa guard. Diba? Yung guard ng buong Bali Oasis. And then pagkatapos nun, pag nakapunta sa building mo, meron na naman mga guard na nakabantay. Tama ba? And that gave you peace of mind. Yes. Tapos, magkakakilala halos. Tapos yung, kunyari yung guards, parang familiar na sila sa mga nakatira. Diba? Yung parang, kung may bagong mukha, mas sila na, parang vigilant. Okay, i-identify na nila
sa gate pa lang kung kanino sila, kung sino yung pakay nila, parang ganun. Lalo na ngayon, mas nagigpit kami during this time. Kasi nga, di ba, madami yung economically affected, di ba? Pwedeng magkunyari ng mga ganun-ganun. So, medyo nagigpit kami ng security measures. Wow! Ang sarap ng feeling kasi nakaka-connect kami sobra kasi alam mo yung nag-abroad yung mister mo or ang misis mo at ang naiwan lang itong mag-ina sa bahay. Pero nasabi mo na for less than 8 years mahigit, naiwan kayo dyan sa loob ng Bali Oasis, kayo lang mag-ina. Pero you can sleep soundly and go to vacation na focus ka lang sa bakasyon. Diyan ka lang bahay ko, walang mangyayari. Ganun yung nangyari, di ba? Ang ganda naman. Yes. Sabi mo rin kanina, tinanong kita, ano nagustuhan mo dyan? Sabi mo convenient. Bakit siya convenient? Actually, hindi ako masyadong familiar dyan sa lugar na yan kasi taga rito ako sa medyo south. So, bakit mo nasabi na convenient yung location? Okay. Ako dati, actually, hindi kami nakaplano to buy a condo. In fact, nung binili namin to, we just came from a tripping. Filinvest, din yung hahanapin namin. Kaya lang, nung sinabi sa may Commonwealth area, hindi ko matandaan kung anong pangalan ha, it was way too far from the Commonwealth pa pala. As in, ganun. Galing kaming probinsya pero ng husband ko. Sabi ng husband ko, ano ba yan? Pumunta nga tayo sa Manila tapos pupunta ka din sa liblib na lugar. Tapos, coming home from the tripping, kasi sa Kingsville nga kami, dinaanan namin to. Ang nakatayo pa lang that time, Building 1. Tapos sabi ko sa broker, ano yan? Hindi ko pa talaga alam na for residential siya. Akala ko parang hotel or something. Wow. Tapos yun, sinabi, ay ma'am, sa Filinvest yan. Ano yan? Condo. Right there and then, pumunta kami. Tapos without any plans of buying a unit, tinanong lang namin yung presyo. So halos magkapresyo sila nung single detached. Kaso, ano siya, nandito siya sa downtown, kumbaga, di ba? Oo. Or urban location. During that time, parang curious ako, during that time, na isa kayo sa mga unang kumuha dyan, magkano ang bili nyo dati sa unit? Naisipin mo, isang building pa lang nakatayo. Ano siya, 2.8 lang siya that time. Kaya lang, gusto ko corner. Kasi diba, coming from a 7-bedroom house, tapos may toddler ako, sabi ko baka naman maliitan yung bata. So, luckily, may available, actually sa building na to, ito na lang yung available that time, na corner unit. So talaga, it's really meant for you. So isipin mo, yun pala. 2.8 million lang. Naging 3.2 siya. Oo. Magkano? Naging 3.2 because of the size. Kasi corner siya. Pero ngayon, yung normal lang na unit kasi, during those times, 2.8 lang, di ba? Pero alam mo ba, aware ka ba, na ngayon, kung meron pang ilang natitira dyan na RFO, ang presyo ngayon, aware ka ba, Miss Rhea, kung magkano ngayon dyan? Nagtanong ako noon, parang plus 1M pa. Noon pa yon, pero ngayon, na fresh, 4.5 million na dyan sa mismong Bali Oasis 1. Oh my God! Yung unit na normal. Kaya congratulations sa inyong mag-asawa. Yes, diba? talaga. Meron talagang meron talagang mga kagaya ni na Miss Rhea, 'di ba? Iba kasi gusto nila doon sa province ang dating, 'di ba? Gusto nila single detached. Pero ito kasi si Miss Rhea na-experience yung pagkalaki-laking bahay. Mas gusto niya ngayon yung convenience ng ito yung bahay niya parang hotel, 'di ba? Hindi mo kailangan ng maraming maid, hindi mo kailangan bumili ng madaming detergents panglinis, 'di ba? So and safe siya. Pero meron pa ako isang tanong na curious ako, natutuwa ako kasi si Miss Rhea po ay presidente ng Condominium Corporation, no? Diyan sa Bali Oasis. Ilang taon ka na pong presidente diyan? 1 year, parang
Na-extend kasi 'di ba hindi makapag-eleksyon. Hindi, siguro kaya siya na-extend kasi you really meant. Diba? Kasi, pero alam mo, ang natutuwa ako, usually alam naman natin yan. Ako yung nakatira din sa may mga association, diba? Usually, yung presidente ng mga association, diba? Minsan, yung mga yan ang mga nega doon sa may-ari ng mga building or developer, diba? Pero ito si Miss Rhea, parang very happy siya very happy siya to the extent na nag-overflow, naging president siya. And bibihira tong ganito what can you say about the developer owner which is Filinvest being a partner of your dream house mo ngayon sa Bali? Okay naman kasi madali namang kausap. Hindi yung parang pagtataguan ka. Talagang kung may kailangang gawin na they're still part of the project or issue, i-assist nila. Kasi maganda pa rin yung babalikan mo yung foundation. Kasi kunyari ako, I'm not a technical person, di ba? I would need someone to explain technical issues, di ba? So, if ever, kunyari, nag-consult ako, someone from Bali also, at least may idea na ako what to expect na sagot from Filinvest, 'di ba? Yung from the developer. So I think mas maganda kasi yung hindi mo sila awayin. Sino ba ang may gustong aawayin, 'di ba? Parang ilalayo mo sila lalo, 'di ba? At the end of the day, kakailanganin ko din naman yata sila. Magandang point 'yan. Yes, 'di ba? Yeah. So nakakatuwa, no? Kasi masaya, kitang-kita ko sa mukha mo yung happiness outside and inside, 'di ba? Kasi sabi mo nakakatulog ka ng mahimbing. At ngayon, I think this is the utmost dream naming mga overseas Filipino na maging kagaya nyo, nakauwi ng bansang Pilipinas na paghandaan yung kanilang dream house at ngayon payapa na, free and rich, and never have to work abroad again, di ba? Kanya-kanya lang naman yan. At least may kalayaan na kayong magkasama ng muli, di ba? Miss Rhea, bilang pamilya rin kayo ng overseas Filipino, maimumungkahi mo ba itong ginawa ng husband mo sa ating mga overseas Filipino? Anong message ang pwede mo ibigay sa ating mga kababayang Pinoy na, syempre, kung makakauwi sila after 10 years, talagang na yun, success na yun. Kasi yung iba inaabot ng 20 years, 30 years, 40 years. Baka mabigyan mo kami ng mensahe para sa ating mga kababayan. Ma-inspire naman sila sa buhay ninyo. Ang magandang inspirasyon talaga yung husband ko. Parang magaling siya, hindi kasi siya yung mahilig magplano. Very realistic lang siya. So, nung bumili di ba alam niya na yung presyo. Tapos, alam niya yung sweldo niya. Parang ganon. Nakakompute na siya. Alam niya na by this time, kunyari after ilang years, fully paid na siya. Tapos, hindi siya nagsasabay-sabay ng project. Kunyari, di ba, we had a condo. Tapos, ako naman, syempre, dependent. Tsaka nga kami nag-car nung pauwi na siya. Wow! Parang convenient ka yung location. So, naglalakad lang ako papuntang mall, simbahan. Tapos kung gusto kong lumuwas ng syudad, sa Mega Mall. Actually, yun yung kasi ino-offeran kami, bakit ayaw daw namin yung nasa, kunyari, sa Eastwood or yung mga ganun. Aside from it's pricey, sabi ko, ayoko naman yung anak ko na nakapajama nasa mall. Gusto ko yung feeling lumuluwas pa din. Yeah. So, kasi yung anak ko yung kino-consider that time, di ba? Kung ako lang, syempre gusto ko rin na nandiyan na lahat pagbaba. So, ganun, I think that's the best tip. Parang iplano mo, most of all, as an OFW kasi kunyari ako as a wife, ayoko nung forever nag-abroad yung husband ko. Of course, we miss them. Aside from that, babae yung anak ko. So, inano ko yun na dapat sabi ko, bago yan magkaroon ng mga crush or may manliligaw, nandito ka na. So, gano'n naman yung nangyari. Fortunately,
patapos na rin yung contract basta sabi ko tapusin mo lang yung contract kasi the company has been really good to the family, to him, di ba? It was able to provide the whole family. So, tapusin mo lang. Fortunately, may project na iba, nilipat lang siya dito. May project dito sa Pilipinas, di ba? So, same company, tapos dito na. Kumbaga yung plano namin, ano yun yung inayuna ng tadhana? Parang ganun siya. Galing, no? Ano rin kasi, napakaganda ng mensahe mo kasi parang ito rin yung tinuturo namin mag-asawa, slow but sure, di ba? Yes. Start small and big kasi sila, ito lang muna kinuha, saka lang sila bumili ng sasakyan, nung tapos na yung bahay, nandito na, di ba? Thank you so much, Miss Rhea. Napaka-inspiring ng story po sa aming mga overseas Filipino. So, thank you din. God bless and talagang saludo kami sa iyong mga kagaya na naiwan sa Pilipinas, ang misis at kasamang anak. And we are very blessed na makilala ka namin. Yan mo, pag nakadalaw ako dyan sa Bali, magpapasama ako sa aking kaibigan, si Miss Yalung, para ma-meet ka naman. Thank you, Miss Rhea. Thank you din. Bye-bye! Bye! Wow! Nakakatuwa naman, di ba? I hope na ang sarap ng feeling, nakauwi na, andun siya sa Malaala Hotel, di ba? Na unit nila sa Bali Oasis, which 9 years na po silang nakatira doon. Kitang-kita yung kaligayahan. And take note, she is not from Filinvest Incorporated. Kaya congratulations po sa lahat ng mga investors ng Bali Oasis 1 and 2. Pero ngayon po, bago natin interviewin, etong pangalawa nating third party ulit na hindi po siya taga Filinvest, meron na po siyang advance regalo sa atin. Ito po ang ating next na bisita ay millennial naman. Ako naman, millennial. Parang, syempre yung mayor sa Pasig, si Mayor Vico, millennial. May guest din po tayo ngayon. Kasing gwapo ni Mayor Vico, mas gwapo pa. Pero, meron na agad siyang regalo para sa inyo. Nag-ikot siya kanina sa looban. Hindi lang sa looban, sa labas ng Bali Oasis upang ipakita sa inyo. Ngayon mismong araw na to, kinuhanan niya ng picture. Anong nangyayari sa Bali Oasis? Pwede ba natin ipakita ang regalo ng ating special surprise guest ngayong gabi? Walang iba, kundi po ang anak ng isang overseas Filipino from Italy, then nagpunta ng Qatar, Mr. Prince Yalung. Yan naman. Tawagin natin si Prince. Hello po. Ayan. Hello po. Ba? Good evening po. Good evening po. Mas gwapo pa sa mayor ng Pasig. Sorry, mayor, no? So, Prince, pwede mo bang batiin ang ating mga kababayan sa iba-ibang part ng mundo? Opo, hello po, good evening po sa lahat. Sa lahat po ng nanonood, ng viewers natin. Ilang viewers na? 100,000 viewers natin. Maraming salamat po sa nag-view. Nakikita ko po na from iba't ibang bansa po yung mga viewers natin ngayon. Hello po sa inyong lahat. Wow, para pang That's Entertainment. Para sanay na sanay ka, Mr. Principe Yalung. May tatanong po ako. Kanina, liwanag na liwanag, para siyang nasa hotel. Bakit ngayon para ka nasa disco night at madilim na madilim? Gusto kong malaman, nasaan ka ba sa oras na ito? Nasa loob din po ako ng bahay, Miss Ted. Opo, nasa loob nasa loob din po ako ng bahay ng Bali Oasis 1 din po, phase 1. So ikaw ay taga Bali Oasis din? Opo. Yan. Pero yan, ako naman, yung mga millennials dyan. Bago kita kulitin, gusto ko ipakita mo muna sa kanila ang iyong regalo para sa lahat ng mga kababayan nating overseas Filipino. Talaga pong ginawa na to kanina. Regalo na sa inyo. Okay. Ito po, okay. Sabi ko sa inyo, mas gwapo to sa mayor ng Pasig. Okay, ito po yung video. Pa-play ka lang po
Ayan, so makikita po natin, ito po yung gate ng Phase 2, Bali Oasis Phase 2. Kitang-kita naman po natin, gate pa lang, mukha ka nang nasa Indonesia. Ayan po. And then katapat po siya ng highway po, Marcos Highway. Iyan pong line na yan, LRT going to Cubao po. And then, ayan po, shoutout sa G-Liner. Nakita po natin na papuntang Cubao po yung G-Liner. So, nakikita natin na passing sa front ng Bali Oasis yan. And then yung LRT po, ayan po, yung LRT to Santolan ay nandyan din po katapat ng Bali Oasis. And then sa tapat po ng LRT, makikita nyo po dyan yung Uratex. Opo, kasi dyan po mabibili yung mga foam na pwede po sa bahay nyo. Ayan, shoutout sa Uratex. And then ito po yung CASAP, yung College of Arts and Sciences at Asia and Pacific. School po siya na pwedeng senior high din po. And then 5 minutes away lang po from Bali Oasis Phase 2, SM City, Marikina na po ang makikita nyo. And then going Antipolo po, Ayala Malls Feliz. Diyan po yung bagong-bagong mall sa Masinag, malapit po sa Masinag, Ligaya. Ayan po, going Santolan po yung highway na yan. And then sa tapat naman po ng Ayala Feliz, makikita po natin yung ayan, Pure Gold Ligaya po at saka po yung Jollibee Be Happy. Ayan. So ayun, makikita po natin dami pong malapit na vicinity sa Bali Oasis Phase 2. Ayan po yung going Antipolo po. Yan. Ayan po, kaninang umaga lang din po yan actually, kinuhanan ko. Yan, Bali Oasis Phase 2. Yan lang po. Wow, sobra naman. Palakpakan naman natin. Ano masasabi nyo kay Prince? So, shout out naman dyan. You're amazing, Mr. Principe Yalung. Pero, Prince, napaka-bait mo naman. Salamat dahil pinaunlakan mo ang aming hiling. Nabigyan mo kami ng update dyan sa kalabasan ng Bali Oasis 2 na makita nating mga investor ko. Ano ba talaga ang kalagayan dyan? Napakaganda sa mata. Malinis siya. Ang laki-laki ng highway. Tama? Ang laki. No po, malaki nga po. So talagang main highway. So I hope tapos, na Mr. Note lang po pala, yung nakita nyo po doon sa tapat ng Bali Oasis 2, yung line po ng LRT. Ongoing construction siya pero parang natigil po na connecting from LRT to Santolan to Masinag po. Dati po kasi wala siya. So very easy access na po siya to Masinag. Ayun po. So parang nasa gitna po siya. Grabe, Mr. Yalung, alam niyo naman ng mga millennials ngayon, gusto naman yung mabilisan shortcut. One word, anong masasabi mo sa Bali Oasis? Sige ka. Sobrang accessible po siya sa lahat. Yon, accessible. Sentro na lang, Mr. Sentro. Patunayan mo sa akin ngayon kung bakit siya sentro. Bakit mo nagustuhan yung word na sentro? Opo, kasi po, kwento ko lang po. Ilang minutes lang ba ako? 15 minutes. Kwento Sige, lang okay lang. Go. Kwento ko lang po kasi mula po nang pumunta po ako dito sa Manila kasi galing po akong Pampanga. Parang mga nasa 6 years old lang po ako. Then nag-Manila po ako. Mga 10 years old po ata ako or 8 years old. Puro renta po kami lagi sa mga bahay-bahay po sa Pasig, sa Pureza, ayan po. Parang nakasyam na po ata kaming renta, palipat-lipat ng bahay. Opo. And then, ito po yung pinakamatagal namin na pagstay nung nakabili po si Papa ng condo dito sa Pasig. Nasa college na po ako noon. And then, sobrang dali niya po. Kasi yung mga kaibigan ko po from Antipolo, Rizal, Cubao, Quezon City, sobrang madali lang po kami magkita-kita kasi nag-aaral po ako sa may FEU. Yung LRT to Santolan po, diretso po siyang Katipunan na may malapit po sa Ateneo, sa Miriam. And then Cubao po, nas TIP na school, and then sa may recto po, FEU, UST, San Beda, and PWU. Doon din po may Ayan po. Kaya sobrang accessible po siya at saka sentro po. Tapos kung gusto mong pumunta sa mga bundok-bundok po, andyan po Antipolo, ang Rizal, at saka
Opo, leisure naman po. Tapos may overview na cityscape ng Manila. From Bali Oasis going to Antipolo, parang 30 minutes away lang po siya. Sobrang ganda po ng overview doon. Wow naman! Kaya pala Centro ang one word mo for Bali Oasis. Yes, Nasabi mo, nalungkot naman ako nung naikwento mo na buong buhay nyo, rent lang kayo ng rent. Ano yun? Pang-siyam na bahay nyo na to? Siyam po or 8, mga ganun. Dami na. Pang-walo, di ba? Wow naman! Sino ba tong papa na sinasabi mo na finally ay nabigyan kayo ng bahay sa Marcos Highway? Balita ko, ang papa mo ay overseas Filipino din. Tama ba? Tama po. Overseas Filipino po siya sa Qatar. Noong time po na bumili siya binili niya po itong unit dito sa Bali Oasis Phase 1. Nasa Italy po siya noon, and then nung lumipat po kami dito, parang kakabalik lang po niya ng Qatar. Ay, kakapunta lang po niya ng Qatar noon. Wow! So, eto ngayon yung dream come true. Hindi na nakakapagod na palipat-lipat. Ngayon, andito ka na sa inyong home sweet home. Diba? Na mag-ina. Tama? Magkasama kayo ng mag-ina nyo ng mother mo. Yes po, yes po. Shoutout kay mama na sa nanonood ka. Shoutout din po kay Papa. Si Papa po yung OFW sa Qatar po. Yan, Albert diba? Yalung po. Yan, syempre pa, pinagmamalaki po natin ang ating pong guest ngayon ay anak ng isa sa mga freedom business leader natin na matagal na rin po kasama natin na nasa Qatar ngayon. Isa pang gusto kong itanungin sa iyo, Prince, bago ako mag-shout out sa tatay mo, si Albert Yalung. Wow naman, na proud. At saka sa mami niya, si Miss Nemia Yalung. Thank you for watching, Nemia. Ang tatay mo dati nasa Italy, di ba? Yes po. Tapos nag-join siya ng freedom business, tama? Opo, tama po. Nagbago ba ang buhay niya nung nasali siya sa freedom business? Ito ba nakakuha rin kayo ng property ngayon? Yes po, dahil din po kasi sa freedom business nung nakakuha po kami ng property na nakapag-aral po ako sa magandang school. Tapos na bibigay po yung mga dapat mga kailangan ko sa school. And then sobrang okay po kasi from renta na level up po talaga. Sobrang taas ng level up kasi condominium. Kasi pag inisip ko dati, condominium pang ano lang yan, pang mayaman, social yung mga yan eh. Kaya sobrang saya ko po nung unang apak po dito sa Bali Oasis Phase 1. So masaya ka ngayon na dyan ka nakatira sa Bali Oasis, kayo mag-ina? Yes po, opo. Sobrang saya po kasi yung mga tao po dito sobrang friendly kasi yung mga guards din po kapag dadaan po kayo, mag-hello yung mga yan. Bakit kami mali po? Sa tingin ko sa'yo, talaga mag-hi, hello talaga yung mga girls. Pero kayo kasi, Prince, ay nasa Bali Oasis Phase 1. Anong difference ng Bali Oasis Phase 1? Kasi para sa mga future nating investor, na wala na naman tong Phase 1, di ba? Na doon magkaka-interest sa Kendal, sa Bali Oasis 2. Anong difference ng dalawa? Okay po. Ang nakita ko po doon sa may Phase 2 po, mas malaki po yung kanilang swimming pool. Meron po ata silang Olympic size, kung di ako nagkakamali, na swimming pool po, dalawa. Isang Olympic size, tapos yung family size na parang 5 feet po ata or 4 feet po ang ano. Dalawa po yung pool nila, and then meron din po silang court na sa amin po kasi dito sa Bali Phase 1, wala po kasi talaga siyang built-in na court. Parang nilagyan lang po siya dyan. And then sa Phase 2 po, meron po talaga silang court doon. Yun po yung nakita ko nun. Wow naman, natatawa naman ako. Kung diyan nga sasabi mo, mas maliit yung swimming pool, mas maliit ang basketball court, pero itong si Miss Rhea at saka ikaw ay kitang-kita ang kasiyahan manirahan dyan sa loob ng Bali Oasis. Di mas lalo na pala tong Kendal kasi may Olympic pool. Tama? Opo, yun po yung nakita ko, parang napakahaba po kasi. Sobrang haba po ng pool nila. Diba?
So, yun pala kagandahan ng Bali Oasis 2. At saka, magkatabi lang yan, di ba? Halos magkatabi lang. Yes po, 3 minutes walk lang po from Bali Oasis 1 to Bali Oasis 2. Parang pwede po, pag may kaibigan po kayo dito sa Bali Oasis 1, pwede po kayo magtsikahan, meet halfway, ganun. Ala ko magsisigawan lang kayo. Anyway, maraming salamat. Kung kayo po may mga katanungan sa ating mga guests, pwede po kayo magtanong. Huwag nyo na itanong kung may girlfriend na siya. Baka nanonood sa atin. Yan naman na. Meron ka bang, bilang isang anak ng OFW, no? Anong huling mensahe mo para sa ating mga kababayan na nanonood? Kami naman ang makikinig sa isang millennial. Anong iyong mensahe para sa mga OFW sa kagaya mong isang anak na nabigyan ng napakagandang dream home? Nasabi mo nga kanina, parang level up kami na parang hindi mo ma-imagine na nasa condo ka. Apo. So yun po, siguro masasabi ko lang po sa mga anak po na OFW, sobrang swerte nyo po kasi meron po tayong mga magulang na nagsisikap para po sa atin kahit nasa ibang bansa po sila. And then maging proud lang po tayo sa kanila sa mga ginagawa nila para sa atin kasi blessings po para from them na bibigyan po nila tayo ng magandang buhay tulad po ng binigay ng papa ko sa akin po, sa family po namin. Wow naman! Ako naman, ang ganda-ganda naman ang mensahe mo. Gusto ko po sana i-share sa inyo na ito pong in-interview natin, tayong mga OFW, ito ang resulta ng ating pinaghihirapan habang nasa ibang bansa. Ang kanilang kasiyahan, ang kanilang satisfaction, ay alam niyo yung immeasurable dahil sa ating paghihirap habang nasa abroad. Kaya talaga, ang sigaw ko, mamaya, lumaban po talaga tayo para dito sa ating mga minamahal sa buhay na naiwan sa Pilipinas. Okay? So, thank you so much, Mr. Principe Yalung. Congratulations sa balita ko, hindi lang yan ang iyong investment, di ba? Meron ka pang isang investment. Madami na kayong investment, tama? Yes, di ba? Opo, binili din po ni Papa yun. So, natuto ka na rin mag-invest. Nakita mo na importance ng investment? Yes po. Laking tulong din po ng mga learnings ni Papa kasi natuturo niya rin po sa akin kung paano yung mga natutunan niya po sa freedom business at ginagawa ko rin po sa pang-araw-araw ng buhay ko po yan. Wow! Thank you so much, Prince Yalung. God bless and keep safe sa lahat ng mga taga-Bali Oasis. Salamat sa regalo mo at bigyan natin sila ng kopya ng iyong regalo. Thank you, Prince! Okay. Salamat po, Miss Ted. Salamat po. Grabe naman, pasensya na, napakasarap naman makipagkwentuhan kasi totoong buhay na itong ating pinag-uusapan, di ba? So ibalik na natin ang ating mga guests. Maraming salamat sa Filinvest Land Developer kasi ito po ang nagagawa ng kasiyahan sa mga nakatira sa Bali Oasis. Thank you, Miss Aven. Thank you, Miss Benny. Thank you, Miss Olive. Pero bago kayo umalis, may mga katanungan dito. Bago tayo mamaalam ngayong gabi. May mga tanong pa ba kayo? Diyos ko naman. Wala. Teka, pasensya na po. Kailangan nating umamin. Malapit na kasing umabot sa... Ang dami namang tanong. Hindi pa ba nasagot? Teka, nasa na ba yung mga tanong? Miss Aven, ano pakiramdam mo ng ganyan ang mga ini-interview natin? Ang saya-saya nila, di ba? Miss Ted, in fact, si Miss Rhea, kasama ko po sa Board of Trustees. She's been on the board as president for more than a year. I think 2 years na. And we're very sure that the Bali Oasis community is in good hands because she is the president. Ayun, di ba? Kita-kita naman, Miss Aven, masayang-masaya siya. Kaya nga, ito. Masaya din po kami siyang katrabaho po. Ang unang tanong is from Miss Josephine Rhea. Alam naman natin dito sa Pilipinas, lalo sa Maynila, bumabaha. So pagdating daw sa flood, ano ba ang masasabi natin pagdating sa ating mga project? I'll ask Miss Olive and Miss Benny to answer. Ayan. Sige, I will answer for that.
Sa Marcos Highway, hindi siya binabaha. So, wag silang mag-worry at walang baha doon. Oh, The kasi only mataas. time na nagbaha doon ay nung Ondoy. But other than Ondoy, wala na. So, hindi siya nagbabaha. Kasi nakarating na ako Sa dun. labas lang po sa Marcos Highway lang hindi siya pumasok sa Yeah. Yeah, oo. So, wala, it's first in our life na nagkaroon ng Ondoy, natural calamity, sobrang lakas, di ba? Pero, I think nothing to worry kasi nakita ko yung Marcos Highway, mataas, tas malaki talaga siya, di ba? So, eto pa, earthquake-proof po ba ang Bali Oasis? Earthquake-proof. Yung ating, marami ng mga nagdaan na lindol, pero si Prince can attest to that and even si Miss Rhea, wala kaming na-receive na any, even yung mga nasa provinces natin na condominiums, wala tayong na-receive na any complaints about cracks or any, yung mga effects nung earthquake. So, wala. Actually, to add, no, malapit na tayo matapos, no? Just to share, di po ba sa Davao ay nag-earthquake and madami na rin naman mga condominiums doon, meron nga iba, di ba? But Filinvest is very proud kasi Filinvest is using a construction system na medyo mahal ang pinili na construction system. Kaya na nagkaroon ng earthquake, yung mga katabi medyo nag-crack, bumagsak, pero si Filinvest building is still standing still after the earthquake. Kaya po very proud sila dyan. Kaya huwag kayong mag-alala. Tama ba, Miss Aven, di ba, sa Davao? Yes, ma'am. Basically, that construction methodology is the reinforced concrete system. So, ibig sabihin po nun, yung mga walls po ng units natin are actually load-bearing walls. Kita po natin, lahat ng walls ng mga units doon are there to withstand anything na pwedeng mangyari. And we do comply with whatever is the standard in our building codes and construction requirements and policies. Yun. Ako kasi ang word ko hanggang construction system lang. Sila mga taga Filinvest. Alam nila yung tungkol din sa sinasabi ko. May nasabi kasi kanina yung ating millennial guest na si Mr. Prince Yalung. Sanay kasi siya na sa Bali Oasis 1, hindi ganun kalaki yung swimming pool. Kaya ang sabi niya, Olympic pool na ang kita niya doon. Kaya talagang inggit na inggit siya dito sa Kendal, di ba? Pero ano bang pool po dito? May nagtatanong. Meron tayong 3 yung swimming pool natin sa Bali 2. Bakit tingnan kayo? Bakit sila 3? Ang swerte ng mga pool. Yung isa, lap pool lang tawag natin doon. So, yun yung malaki. Yung sinasabi ni Prince. Yung pangalawa is what we call the adult pool. And the last one is the kiddie pool. So, 3 yung pool natin. At sa tinagal-tagal ko po dito sa Filinvest, ngayon pa lang ako nakakita ng project nila na 3 ang pool. Dahil dito po sa tinitirhan ko, wala nga pong pool. So, ang galing naman ni Kendal. Tingnan po natin. Considering madagdag ko lang, Miss Tet, na considering that we only have 4 buildings in Bali 2. But we have 4 buildings, tapos how many hectares siya? 1.7 hectares. Wow! Ang laki. And yung kanina, okay. Yung kanina yung sinasabi na meron daw basketball court. Actually, magkakaroon ng basketball court. Pero sa ngayon, wala pa. But for the last building, kinonsider natin siya. Pero magkakaroon ng basketball court sa loob ng Bali Oasis 2, which is ngayon, we are promoting the Kendal building. Yan. Yes. Tumitingin lang po ako sa mga tanong. Wala nang tanong! Wow naman! So, sobra silang maraming natutunan ngayong gabi. At I think, na-answer lahat ang tanong. So, meron ba kayong last message sa amin? So, pasalamatan natin. Sabihin nyo naman, thank you sa lahat na magchat-chat dyan, sa lahat ng mga taga-Freedom Business. Thank you sa FLI at sa ating mga guests, di ba? Thank you talaga. Tayo lang yata ang gantong super fortunate na mabisita lagi every week
ng mismong partner developer natin who is Filinvest Land Incorporated. Live na live, sinasamahan tayo. Kahit hindi na working hours, pumapayag po sila. So last message from the Mid-Rise Building Group para sa ating mga kababayan. Meron bang gustong mag-last message sa inyo? O baka, Miss Olive, kayo po na po. Meron ka pa ba dessert sa amin? Or wine, pang toast na dulo? Kami. Meron Estet. Meron tayong pang pros. Sige, game. Strike. Gusto ko lang magpasalamat sa grupo nyo. Thank you for supporting us and of course for inviting us to present Kendal building tonight. And sabi mo kanina, Miss Tet, nagsusupport kami sa team nyo, no? But actually, kayo din, sobrang laki ng suporta nyo sa team namin. And we would like to take this opportunity to thank the group. Maraming salamat sa inyo. Welcome, welcome. Thank you so much, Miss Olive. So, yun na. So, pwede ba, Joseph, isang picture ulit? Picture ulit? Okay? Joseph? Ganito kami kasi pag lumalaban, lalaban tayong mga OFW. Yan, picture. Pwede ba tayong mag-post ng ganito? Kasi ang sigaw namin mga OFW para sa buong mundo. Laban OFW, Fridge Your Life! Joseph, may picture na ba? Ayan! So, Miss Eve, thank you so much! Thank you, Miss Tet. Huwag po natin kakalimutan, Miss Tet. Yun nga po, sabi natin, we have something to toast for, yung ating extension po ng promo. So for those who would like to invest for the first time or invest more of their hard-earned money so that at the end of their stint overseas, ayan po, mangongolekta na lang po tayo ng passive income when we go back to the Philippines. We have an ongoing promo for Building Kendal, which is 10% in 24 months po. As you mentioned, from 27,000, this is reduced to 19,000 po. And this is exclusive to all our investors for Kendal, Bali Oasis 2 until end August po. So pina-extend po natin yan para po mas marami pa pong pwedeng mag-invest po sa ating mga projects at sa real estate in general po. Ayan. Thank you so much, Miss Aven. So, tandaan po natin, 67% ng sold. Pero may chance pa po tayo kasi ngayon ay may promo po sila. And pwede na nating maging kapitbahay. Ang presidente ng Bali Oasis, Juan, at ang poging-poging Prince Millennial, Yalung. Maraming salamat sa ating Filinvest Land Incorporated partners and guests ngayong gabi. Bye-bye! Thank you so much, Miss Olive, Miss Aven. Thank you. Thank you, everyone. Thank you, Miss Ted. Thank you, Pitch Ambassadors. Yeah, this is not the last, ha? Next time again. Marami pa, Miss Ted. Marami pa tayong i-reveal in the next few weeks. Di ba po? Yes, okay. So, tandaan, ang Kendal Oasis sa Marcos Highway. Maraming salamat to our Freedom Business Partner Developer, which is Filinvest Land Incorporated. Yan, ngayon pong gabi, napakaganda ng ating balitaktakan dahil hindi lang mismo ang ating partner na kausap natin, kundi meron din tayong third-party guest na mga nakatira doon po sa ating pinapresent na project sa Pasig. Walang iba kundi ang Bali Oasis 2. Kendal Building. So, sa muli po, next week again, sana po ay marami kayong natutunan at naunawaan sa ating The Real Estate mula sa Pilipinas, live na live, ang inyong Freedom Business Fridge Mentor, Ms. Ted Kudjamatlim. Thank you so much! Invest sa Pilipinas, ang sarap ng pakiramdam ng ating mga pamilyang naiiwan. Yan, Joseph, pwede ba tayo magpatugtog ng napakagandang OF winners? At i-shoutout naman natin ang ating mga kasamang nanood dito. Maraming salamat! Yan, congratulations!
Congratulations sa lahat ng mga investors ng Bali Oasis Phase 1 and Bali Oasis Phase 2. Napakaganda po ng location. Kita-kita nyo naman kung gaano kasaya ang mga nakatira sa loob. Thank you sa lahat ng mga miyembro ng Freedom Business na hanggang ngayon ay lumalaban against Corona. Gigil na gigil ako sa Corona yan at dahil sa gigil ko sa kanya, lalo tayong lalaban. So, maraming salamat sa lahat ng guests natin, most especially sa talaga naman pong nagpa-unlock na magsalita at magbigay patotoo sa atin ngayong gabi ang presidente ng Bali Oasis, Phase 1. Bibihira po yan. Nakasundo ng presidente ng asosasyon, ang developer. Sila po ay nagmamahalan dahil masayang-masaya sila. And of course, ang anak ng isa nating anak ng isang overseas Filipino mula Italy na lumipat ng Qatar, si Mr. Principe Yalung, anak ni Mr. Albert Yalung, na miyembro ng Freedom Business na din dahil nagbago buhay. Ang anak na bago na rin ang buhay. Kuripot na rin ang anak kasi natuto na rin mag-invest. Maraming salamat. Huwag niyo po kalimutan bukas, mga ka-Freedom Business, tayo ay magbubull run sa ating Burman 2020. Takbulan na! Maraming salamat sa ating mental workout next week ulit. Shoutout naman kay Miss Elma Bautista. Welcome back, Miss Elma, for David. Napakagandang investment daw. Yan. Si Miss Jenny Hatakinaka. Ako, salamat sa pagkakagawa niyo po. Umabot tayo ng ganitong oras. Pasensya na po, pero napakaganda kasi ng usapin. Maganda po yung naiintindihan natin lahat. Prince Rose Alcaraz, maraming salamat. Hi, Prince Revo Albert. Ang gwapo niyong mag-ama. Salamat, Sir Albert, sa kang inspirasyon. Josephine Riches, thank you, Ma'am Josephine, tinanong ko yung tanong mo. Charites Bosque. Naku, Kadukot. Again, congratulations sa lahat ng mga investors ng Bali Oasis sa Pasig. Remember, my first investment with Filinvest is in Pasig. Obet Hernandez, Rosalind Balido, Marilyn Bonsu of Israel. Naku na, Miss Fritz Janet Morris, Maynard Portugal, Marita Manuel, Blessy Villanueva, si Blessy yata ang pinakamaaga dito from Abu Dhabi. Thank you, Blessy. Si Bello Violita, maraming salamat po. Si Giga Sukot, Raquel Cruz, Evangeline Kalinawan, Ed Spileño, as always, Romeo Carmona. Naku, kung saan-saan ako nakarating. Kaya good night sa inyong lahat. Maraming salamat. Ang sigaw ko muli para sa inyong lahat. Yung gigil na gigil. Kasi yung gigil na mamatay na sana ang corona. Sana makauwi na tayong lahat ng free and rich. Laban OFW!